from Hong Kong phone numbers. Telecom service operators have adopted a plus sign to help identify calls from outside Hong Kong. Use telecom services smartly. Stay vigilant against fraudulent calls. This message is brought to you by the Communications Authority. PTS Ngayon. Ito ang PTS Ngayon. Balik po tayo sa ating programa 5 minutes past the hour 10. At ito na po ang bahagi ng ating programa. Of course, we are in the series of Suicide Prevention Month, no, sa buwan po ng Setyembre. At ang partners po natin dito, ang Natasha Goldberg Foundation, Mind Strong, at ang ating kasama po, as usual, ang ating resident doctor na si Reggie Afroilan. Doc, magandang araw sa iyo. Magandang araw po sa ating mga tagapakinig sa studio, pati na rin sa ating mga kasamang OFW. Ayun, Doc. Of course, 3 linggo na tayo nagkasama every Thursday at napag-uusapan nga natin yung paano natin pananatiliin yung ating focus, di ba? Yung mental focus natin sa lahat po ng ginagawa natin. And ito nga yung masakit di ba? Kasi sa sobrang dami nating pinagdadaanan, tapos sa gitna pa ng pandemya, nakakadagdag talaga stress yan. At isa siguro sa bahagi na dapat nating pagtuunan ng pansin ngayon, Doc, is yung ano ba yung the difference between reality and falsehood. 'Di ba? Yan ba nakakadagdag ba ng ano yan? Nakakadagdag ba yan ng tinatawag nating heavy? It always add up to a depressive state. Mas lalo ka nalulungkot pag natapos na yung sinasabi nating temporary release of your depression. Oo. Ika nga, magbigay muna tayo ng mga statistics. Okay. Ayon sa WHO, around 4.4% of the whole population of the world is suffering from depression now. This epidemic or this global pandemic, yung COVID nga, contributes a lot. Dahil kasi nagkukos siya ng extreme loneliness. Yeah, kasi dati, interactive tayo sa mga tao. Ngayon, hindi na. Then, chronic na tinatawag nating long underemployment or unemployment always leads to depression. Kasi ang tagal mo nang walang trabaho. Then, yung change of status mo dati na medyo may kaya kayo. Pagdating ng pandemic, nakikihingi na lang kayo ng mga ayuda. O nakikihingi kayo ng financial assistance. Then, chronic stress secondary to abuse. Kasi people tend to be of greater to other people. Kaya nga, makikita mo naman sa simpleng pila lang Pila lang sa mga relief goods. Siyempre, i-overpower ka ng mga mas malalaki sa'yo. I-overpower ka na tinatawag natin minsan ng mga magkakapamilya na nakapila dire-diretso, singit-singit. Kaya you get frustrated easily. Dati kasi, pag sinabing depression, number 1 cause of depression is tinatawag namin mother-child relationship. Merong distress sa relasyon nyo ng mag-ina nung dati. Then, traumatic incident causes depression. Ngayon, hindi na. More on nakafocus na ang cause ng depression is regarding the impact of this pandemic. And the effect of it on all workforce. Katulad ng ating mga OFW na lagi ko sinasabi, there's always hope kasi nga iniisip nyo yung mga inaiwan ninyo sa ating bayan, walang mag-aalaga, pero ginagawa ng pamahalaan yung kaya niyang gawin para mabigyan ng tamang care o mabigyan ng tamang lunas yung pinagdadaanan ng ating mga kababayan dito sa Pilipinas. Ginagawa lahat ng pamahalaan, lahat ng resources, kahit na mangutang tayo sa ibang bansa para lang maibigay natin sa ating mga kababayan. Kaya yung ating mga OFW, napakabayanin nyo rin kasi nga, bukod sa tulong mula sa gobyerno, kayo rin ang nagbibigay ng suporta rin. Kasi yung mga tax na binabayaran ninyo, although sabihin na natin, let go of the politics, it also helps the government in providing adequate resources sa mga taong nahihirapan dito sa Pilipinas. Kaya talagang napakabayani po kayo. Malaki po malaking yung nabanggit mo kanina na 4.something% ng global population. 4 malaki po. Malaki Around yun. 300 million ng whole population ng buong mundo suffers from depression now. Wow, ang laki po nun. At sa sitwasyon na ito, Doc, do you think that it nabanggit nyo na kanina, no? It even added
nadagdagan pa yan dahil nga sa kalagitnaan ng pandemya, no? Because of the Yes po. information na binanggit mo, yung pagkawalan ng trabaho, 'di ba? Mas Social isolation. social isolation, 'di ba? Pero Doc, sa sitwasyon na ito, how does a person now, kasi meron ba yung depression ba that shows falsehood sa personality ng isang tao? Let's say for example, Remember, mm, remember, tandaan ninyo, sabihin natin, napaka-resilient natin. Oo. Kaya mapapansin ninyo, how do we cope up with the depressive state? Kaya mapapansin nyo, there are temporary relief. Number one nga, makikita nyo sa social media, like, you become or you tend to transform into something more, sabi mo, something more productive, something more beautiful, something more worthwhile. Sabi natin, at least in a fantasy world, it gives temporary relief of the depression. Kaya nga minsan yung mga nag-TikTok na nagbabago yung mga mukha nila, nagbabago yung itsura nila, it somehow lessens the depressive state. Kaya lang ang impact nito, once na natapos na yung fantasy moment mo, the depression sinks in and the depression is more severe now than previously. Kasi makikita mo na, bakit ba ako nagganito? Ibig sabihin nito, mas lalo akong nagiging dysfunctional na kahit na ano na lang temporary relief, ginagawa ko just to relieve myself of this depressive state. Then, sabi ko naman sa inyo, once the depression is so severe, it always leads to suicide. Kaya nga, piniprevent namin na once na kasi mayroong mag-suicide, tapos pinapublish, that will be of a role model. Eh di sabihin nila, the easiest way to get out is suicide. Kaya iiwas natin na magkaroon ng mass suicide pag ganyan. Sabi mo nga Doc kanina, 'di ba, na the personality change na nasa depressive state ka, bigla mo lang inangat yung sarili mo dahil sa pinagdadaanan mo ngayon. Hindi mo mahirap naman balikan yung dati mong anyo after a while na parang lagi ka na lang may fantasy or falsehood dun sa personality mo? Oo, kasi nga, it will always degrade you more. It will always make you more depressed after the fantasy has been gone. Di ba yung classic example nga sinasabi ko kanina regarding kay Cinderella? You're feeling depressed, malungkot, matamlay, laging api, abuse. You think of an outside reality or an external reality, which na, saan, bida ka, isa kang prinsesa, isa kang mayaman tao, pero pagbalik mo sa normal state mo, you will feel more depressed kasi nga nakikita mo, it's just a reality. O kaya ngayon, baka mamaya, iniisip mo na, para magkaroon ng alternate world, you have to end it all para makapag-start ka ulit. Which is the wrong notions for depression, which is suicide. Now, we tend to give talks regarding suicide and suicide prevention. Kaya nakakatuwa kasi nga, nagte-train na kami ng mga tao ngayon, either psychologist, social worker, mga nursing aid, or simple mga church-goers para at least they know how to recognize depression, and the easiest way to give or to vent out depression is to ask, how do you feel? Yeah. Then when you're feeling depressed, are you dysfunctional secondary to this depression? Once dysfunctional ka na, you need to ask for a psychiatric or a professional help. Doc, may tanong lang ako dyan. Nabanggit mo nga kanina na how is it different between mas mabuti ba yung taong hindi niya inilalabas yung sama ng loob niya o yung nararamdaman niya as in his or her anxiety state leading to depression, or yung taong naglalabas nung kanyang saloobin pero yung nilalabas naman niya is falsehood ng tunay na nararamdaman niya? Yun. Okay. Depression tends to go out kahit untreatable. Siguro after mga 3 months of untreatable depression, kusa siyang nawawala. Kaya lang, the repercussion o yung pagkaulit-uli nito, mas severe. Kaya after, kunyari sabihin natin, you go to a depressed state for at least 3 months and after that, you go back to being functional again.
But when depression sets in again for some other time, it always leads to suicide. Kaya nga, ibig sabihin nun, tinago mo yung depression mo, hindi mo tinirit. Kaya it is more severe. Then, kaya nga mas nakakatuwa, meron ng mga alternate ways for you to vent out your feelings. Dahil kasi habang bine-vent out mo yung feelings mo, sineshare mo yung nararamdaman mo through TikTok or sabihin natin through social media, nakakahanap ka ng mga tulong such as yung mga depression groups, anxiety groups, para at least ma-vent out mo, magkaroon ka ng group community or herd community regarding the same symptoms. Para at least you can cope up with each other. Yan ang napakagandang dulot nitong mga health or support groups natin. Pero maganda yung sinabi mo kanina, Doc, no, na you are now creating support groups, not necessarily dun sa mga professionals. It could be anyone who is willing to learn, ano? Napakaganda nito. Pwede ba akong sumabay dyan, Doc? Dahil kasi sa Department of Health, pumupunta kami sa mga probinsya. Nagtitrain kami ng mga health workers doon. Para at least to recognize any mental problems or any mental disorders. Para pwede na yung tinatawag natin telepsychiatry. We can treat them kahit na nasa far-flung area sila. Ganda nun. Para at least ma-recognize and to be shown by a professional on their side. Doc, siguro maganda ito, no? I-suggest natin sa Natasha Goldberg Foundation na magkaroon tayo ng webinar. Yes po. Webinar for those people who are really interested to knowing talaga in detail para sila mismo. Kasi malaki ho ang community namin dito eh. If you talk about just foreign domestic helpers ng ating community lang, may mga 200 plus thousand ho kami dito. And meron nga tayong member ng DSWD dito, no? Part na siya ng consular corps ng Philippine Consulate, pero iisa lang ho yan eh. 'Di ba? Sa laki ho nung community. Kahit na hindi siya social worker, we have to train people who knows or who can vent out or who can share things on an easier way. Hindi na yung parang tinatago mo yung nararamdaman mo. At least, when you share, ibig sabihin nun, you are willing to accept them. Yun ang sinasabi nga, if you're willing to share, ibig sabihin nun, ina-accept nyo na po yung nararamdaman nyo. Yes po. You're not in denial anymore. At saka dito na lumalabas, Doc, yung tinatawag nating support group. Kasi lalabas na yung iba't ibang mga grupo, magsishare na sila. Kasi the number one goal is destigmatization. Mawawala na yung stigma. Kasi magiging open na tayo sa lahat regarding mental health. Napakaganda pala nun. Sige, i-request natin kay Ma'am Jean na magkaroon tayo ng webinar. Kasi malaking tulong po ito talaga, no? Lalong-lalo na sa gitna ng pandemya. At sabi nga natin, Doc, hindi nga natin alam kung hanggang kailan ito eh. 'Di ba? Magdadalawang taon na ito eh. Dati, akala lang natin panandalian lang. And humaba na itong na to eh, no? Humaba na po siya. Tapos biglang nagkaroon ng third shoot. Correct. Kasi nasa 22,000 na per day. Grabe yan. Nagpa-positive dito. But how does people dyan, itanong ko lang, dyan sa Pilipinas, Doc, do you think na, ito na nga, di ba, may mga lockdown siya, naging granular lockdown, tapos may mga iba pa nga, parang tina-typecast na yung nilalagyan ng ribbon na merong dun sa lugar na yon, may positive dun sa bahay na yon. Discrimination. Di ba? Pero ang nagpapaganda kasi natin yan, nakikita na natin, nagsisimula na tayong bumalik sa normal. Ino-open na nga yung tinasabi nilang face-to-face ng mga school sa ibang mga parte na kukunti lang yung COVID cases. Kaya nagsisimula tayong umangat or nagsisimula na tayong mag-adapt sa new normal. Napakaganda. Kaya lang, the same pa rin naman, we have to always take precaution because everybody is exposed to a virus na hindi natin alam kung saan nanggaling. That's right. Naku, Doc, napakaganda nitong sharing natin ngayon. Ako I'd like to involve yung ating mga kababayan kasi alam naman natin na nagkukumpul-kumpul na sila dito, no? It's a lot freer here than it is dyan sa Pilipinas. But when we talk about being free, hindi naman natin alam kung yung katabi natin nagpapakita lamang ng gila sa atin
Dahil ayaw niyang... Pero deep inside, Yes, Doc. hurting inside pala. Oo. Nakakatakot yung mga ganong sitwasyon, Doc. And if we're able to pinpoint kung ano yung nararamdaman niya at magbubukas siya and she can be honest about what she's feeling, mas maganda yun. Yes po. Kaya sharing is everything because once you share, you accept that there is a problem. Okay. Doc, maraming salamat ha. We'll catch you again next week. Yes, sir. Thank you. Next week po. Salamat. God bless po. God bless. Ingat po, Doc. Kasama po natin, of course, si Dr. Reggie Afroilan, ang ating resident psychiatrist dito. At of course, partners yan ng mga kasama po natin sa Natasha Goldberg Foundation, Mind Strong. Di ba, DJG, napakaganda nun, no? If we're able to bring all these people in one session na makausap natin siya. Oo, maganda yun. Sobrang ganda nun. Ito siguro yung makakatanggal ng ano eh. And I feel like there's a lot of people who would want to be involved. Oh, sure yun. And sa akin nga, ito ang kagandahan dito eh. Like what we've actually started during the pandemic, di ba? Oo, yung ating body ko. Yes, yung hashtag body ko. Because yun yung tinatawag natin, may kanya-kanya po kayong partners eh. Yes. Di ba? Parang accountability body. Yes. Na, nandito kami sa may nangyayari. Okay lang ba kayo? And you can already see it naman sa ating mga comment section na if we, Kuya Mike and myself, are not able to answer your questions, Nandiyan na yung grupo eh. Kayo na eh. May support group na eh. Kayo na yung sumasagot sa isa't isa eh. Correct, Helping each other out. Correct. And because of that, it creates now a sub-community within the community itself ng PTS, di ba? Nagkakatulungan na ho tayo doon. Totoo. That makes a whole lot of difference. Hindi yung nakikita natin habang dumadaan tayo dito sa pandemya, which nabanggit na nga natin kanina na hindi natin alam when is the end of this. 'Di ba? Pero kung tayo nagkukumpul-kumpul tayo, we're sharing our weaknesses and our strengths, nakikita natin nas lalo tayo nagsusolidify as a big community. Yes. Actually, kahit na kami na when Kuya Mike and myself open up sa inyo, 'di ba na we're feeling sad. Kayo naman yung nag-lift sa amin, correct, 'di ba? Correct, so correct. that's a big help already. And the opportunity na makikita mo ngayon na minsan natatakot ka 'di ba? Natatakot ka na baka wala naman akong alam dito. That's why we learn. Yes, and this is where it is also na dito nyo makikita na yung strength mo, 'di ba? O yung weakness mo could lead to the strength of the other. Kumbaga binubuhay niya yung strength, yung weakness mo, nabubuhay yung strength ng iba para tulungan ka. Yes. And vice versa. Para siso. Correct, 'di ba? So yun yung tinatawag nating hashtag body ko. Yun po talaga yung yung purpose nun. Yes. That's really the purpose of it all. Some people might not sasabihin niya, ano ba yung hashtag body ko? That is the essence noong camaraderie na yan. Body ko. Kaibigan ko. Friend ko. Kasama ko. Kaakibat ko. Yes. 'Di ba? Sa hirap at ginhawa, nandyan siya. Whether magsalita siya o hindi, mapakinggan lang niya ang daing ko na nasa loob ko. 'Yun ang pinaka-importante because if you allow yourself to just kumbaga i-absorb mo lang 'yun na wala ka nasasabihan. Shocking. 'Di ba? Oh. Napakabigat ho nun. Sabog ka, girl. Hindi ka nag-iisa eh. Oh. 'Di ba? Wag mong hayaan na hindi mo na siya kayanin. Gaya nga yung sinasabi ni Dr. Afroilan kanina, 'di ba? Acceptance talaga dapat ang pinaka-important. Acceptance is key. Is key. Oo. Yes. Imagine magto 2 years na rin ang ating body ko. Yes, exactly. Diba? And there's a lot of people who are there talaga. Ayan, si Baby Omang kasama po natin, no? Hello thank po. you, 'di ba? Wag niyong hayaan na matakot kayo doon sa weakness ninyo o sa kahinaan niyo po ng loob. It's not just you. It's other people out there. 'Di ba? It's other people out there. It is time for us to stand and help out. Kaya nga, kapit-bisig Kapit-bisig talaga. It is very important sa mga situation na ito. 24 minutes past the hour 10, yung mga reactions natin kanina doon sa kabila. Correct. Sabi nga ni Tita Baby,
Sabi nga ni Pastor Gren, all the way from Yokohama, Kumbawa, sabi niya, gandang gabi PTS. Helpful tips ito para sa mga kababayan natin. Salamat sa serbisyong Pilipino. Si Rosalinda de Guzman, sabi niya, good evening po, Doc. Thank you for your advice to us sa aming mga OFW. Si Bernadette, gwapo ni Doc. Off tangent talaga si si Pero Bernadette. maraming salamat. Yes. Totoo. Thank you so much, no? And we will continue this partnership ng ating mga kasama sa Natasha Goldberg Foundation. Huwag niyo Mind kalilimutan, strong. you can visit their Facebook page. Yes, Natasha Goldberg Foundation. NGF po yan, ano? Yes, NGF. Yes. Oo. Sabi nga ni Fershalin, nag-aabang po ako lagi sa update mo araw-araw, kuya. Nababawasan po yung stress. You know, one of the things that we ought to think of, it's not just about, if you've noticed, hindi lahat ng balita nilalagay ko dun sa thread natin o sa posts natin. I find most na pinopost ko are those actually posts that are relevant sa inyo. Yes. Right? I've noticed that you want to know what's happening back home, but you don't want to know so much. Yung sakto lang. Oo. The reason why I've actually found that out is because of the fact that dito sa sitwasyon ninyo, the reason why you don't really want to hear so much from back home because you can't be in control with what's happening there. I do understand that. Di ba? Naiintindihan ko yun. Di ba? And with that, that's why kung hindi naman talaga siya relevant, if you've noticed, we don't really give you numbers unless it's really staggering numbers. Yes. But if it's just the regular numbers, the numbers of people who get infected, yung gumagaling and so on and so forth, this is something, alam ko nakikita ko yun sa mga reactions sa Reach. Pag ganun, parang iniiwasan nyo na siya. Oo. That's why I've never really put so much emphasis on it. What we're trying to do right now is we're trying to create family or community building to make us mentally, emotionally, diba? Spiritually stronger. Yes. Kinakailangan ho natin yun. We need to have support to give to others. Lalo, kasi sabi ko nga di ba, meron hong parang measurement yan If in a scale of 1 to 10, where do you fall into? 1 as the lowest. 10 as the highest. That 10 is the highest of yung feeling mo ng anxiety and depression. Within that scale, kung nandito ka na sa baba ka at nandito ka sa taas, these two can actually merge together and help each other sa ating hashtag buddy ko. Para magka-balance. Correct. Doon nag-uumpisa yan. Ganda ng sinabi ni Tita Alpha, you're my buddy. No man is an island. And ika nga, no man stands alone. Totoo. Diba? One person at a time. One day at a time tayo. One day at a time. Huwag natin bilisan yung lakad natin. Tandaan niyo po yun. We take one step at a time because we conquer more space by doing that than running too fast and exhausting ourselves in the long run. Yan yung laging sinasabi ni Kuya Mike. It's a marathon, not a sprint. Yes. Tandaan niyo po, we are always given the opportunity to live. Unfortunately, it's only once. Yes. Diba? YOLO. When within that period, it's your choice. Either you make it good or you make it bad. The choice is yours. Yes. We're gonna take a break. Babalikan po namin kayo. Don't go away. Final stretch ng ating programa.